Sir Rodante Relox, and he has his video recording of his three title to be presented. Good day. Presenting my three proposed title for my research study. The first one that I am going to present is mitigating variables between the socioeconomic profile and the performance of students. Filipino students in large scale assessment, which is the national abilities towards the law. This study was
Materials that could help in the learners to enhance their involvement in the class. This will also provide some insights and information for the teachers on how to provide an aid for the bored pupils and make the less talk, more activity happen. This study focused on the spelling, pronunciation, and vocabulary skills of pupils of Josefina Petalino Malayo Elementary School during the school year 2021 to 2022. The expected output of this study will be the pupils in Josefina Petalino Malayo Elementary School will improve spelling, pronunciation, and vocabulary skills. The researcher believes that improvement of the said skills needs some factors and can motivate them. Those factors are the school head, the teachers, and the parents. The third title is the level of vocabulary and reading comprehension skill in English of grade 5 pupils at Calatrava Elementary Schools. The Philippines scored lower in reading on PESA in 2018. Therefore, the researcher intended to conduct study because he believed that when learners comprehend the written text and combine their understanding with prior knowledge, they are able to perform the reading comprehension, improve the level of vocabulary skill, and increase in all academic performance. There is a term known as functional illiteracy that has been discussed in academic and political circles for some time. The term basically describes reading and writing skills that make it very difficult to manage daily living and work in an environment that requires reading beyond the most elementary level. Over 60% of inmates in the U.S. prison system have reading skills at or below the 4th grade level. 85% of U.S. juveniles in the prison are functionally illiterate. This problem may not only be true in the U.S. but also in the Philippines, including the province of Romblon, specifically in the result of this study. This research study will be conducted to determine the level of vocabulary and the reading comprehension skills in English of grade 5 pupils at Calatrava Elementary School. This study grounded on the notion that the reading skills of some Filipino pupils, as cited
by Thompson Jr. in 2005 and Nang League 2007 are deteriorating, and there are things to be done in order to address the problem. Vocabulary skills serve as the independent variable, and reading comprehension serve as the dependent variable. Objectives of the study are the following. Number 1, to find out the level of vocabulary skills in English at the 5th grade of Calatrava Elementary School. Number 2, to find out the reading comprehension in English at the 5th grade at Calatrava Elementary School. Number 3, to identify the factors that affect the vocabulary skills and reading comprehension in English at the 5th grade at Calatrava Elementary Schools. Reading comprehension skills of the pupils are not significantly related to the vocabulary skills. This study hoped to be of some importance to the learners in Calatrava Elementary Schools to enhance and develop their comprehension and vocabulary. It will help to develop new learning strategies on how to implement comprehension and vocabulary building. This study will focus on determining the relationship of pupils' vocabulary skills and the comprehension level in English. The respondents of the study will cover 150 grade 5 pupils from the different elementary schools in Calatrava this school year 2021 to 2022. Grade 5 pupils in the different elementary schools of Calatrava are expected to improve their vocabulary skills and increase the level of their reading comprehension. It is believed that the improvement of vocabulary skills and increasing the level of comprehension depends on the strategies of the teacher used by the engagement of the learners to learn. Okay, so for Rodante. So, sir, among these titles, saan dito yung parang confident ka? For me, sir, yung mediating variables between the socioeconomic profile and the performance of students in mathematics, sir. Okay, if this is your target, ano ba ang tinitignan mo magiging output nito? The output, sir, is yung magiging result po ng output, yun po ang magiging basehan ng mga teachers dito sa San Roque, sa Josepina Pitalino Malayo Elementary School, para maano kung ano po ang magagawa nila na mga action plan or teaching strategies na mga modern teaching strategies to improve at para mas lalo pa pong gumanda, maging maayos ang pagtuturo para sa iba't ibang social economic classes ng mga bata, sir. Kasi ang punto ko kasi dito sa title mo is mediating variables. So magpo-focus tayo sa mga mediating variables mo. Yung mga variables mo dito is parents' occupation, parents' educational attainment, household income, ethnicity, and availability of resources. Ngayon, Yes, sir. ang tinitignan ko kasing kalalabasan nito, hindi ito parang ang pinupunto mo dito is magde-develop ka ng isang utility model for patent ito. Kasi ang punto dito, gumamit ka dito ng mediating variable para malaman mo ano ang makapag-predict ng academic performance. Yes, sir. Tama ba ako? So Opo, sir. therefore, hindi ito madadala sa mga sa mga intervention program kasi given variables ito na may variation kasi ito at naka-disperse ito. So magkaganon man para sa akin kung ito talaga yung madidecidean, ang output mo nito is a utility model. Ipapatent ang result nito. Kunyari, magkakaroon ka sa perspective ko, magkakaroon ka ng utility model whereas academic performance can be predicted by what mediating variables. Opo. So, yun ang pinapapatent para sa akin, ganon. Ngayon, anong gagawin mo para mapurso ang pag-aaral na ito? Ang para ma-force ito, sir, ay magkakaroon po magkakandak po ako ng survey through questionnaire, sir, sa iba't ibang ano. Hindi po ako gagamit, sir, ng
ano kung kinakailangan, hindi po ako gagamit nung Google Forms na kagaya ng ginagawa ngayon kasi ang pagdating po dito sa socio-economic kailangan may observation ka rin base doon sa kung ano ang kalagayan nila. Kaya ang gagamitin ko po is questionnaire na ako mismo po ang magdadala doon sa kung saan nakatira yung respondents. Hindi ba ito, sir, available sa records ng school? Ay, hindi po sir. Ang nakalagay lang naman po sir sa LIS is yung ano, yung kung ano yung wala pong nakalagay kung ano yung mga occupation, mga parents educational attainment, wala po do'n sir. Ang Ah, nakalagay okay. lang po talaga sa LIS ay yung parents ano, kung ano yung pangalan ng mga parents. Hindi po do'n nakalagay kung ano nga itong tawag dito sir, yung kanilang ano, socio-economic status. Okay. So, what do you mean by ethnicity sa mediating variables? When it comes to ethnicity sir, ito yung kasi dito sir, hindi kagaya marami na po ang mga tao na nakatira dito hindi dito sa San Roque, hindi iba-iba na po sila. Hindi kagaya nung dati nung, konti pa lang tao rito, alam na kaagad sir yung mga ano nga itong alam na kaagad yung mga kung ano talaga ang estado ng mga bata. Ay ngayon po ay iba-iba, kaya mayroon po kasi ditong ano, mga ethnic group dito sa barangay sir, eh. Kaya Okay po. isinama ko po itong ethnicity. Mayroon po ditong Aita, may Bantuanon, at saka ang IPED po dito is active sir. Okay, sige, sige. So, balik ko muna ikaw kay Doc Manny. Doc? Good morning. Good morning po, Doc. Hindi mo na kailangang mag-research dahil lahat ng mediating variables ay makikita mo sa opisina ng munisipyo ang CBMS. Lahat ng ito ay sa CBMS. Ang dadalhin mo lang doon, listahan ng mga parents, hanapin mo doon, may individual record ang mga iyan. Ginawa ito lately lang, may updated na census. So dun sa census, makikita mo ang parents' occupation, educational attainment, household income, ethnicity, availability of resources. Ang tanong ko, ito ba talaga ang intervening or mediating variables related sa economic performance? Or you can find other mediating variables that really are directly affecting or contributing to the academic performance of the students. Sa ngayon po, Doc, ay ito lang po muna ang nilagay ko. Pero kung mayroon pa po akong makita na ibang mga mediating variables o research na mga mediating variables, ay isasama ko po ito doon. Isasama ko po dito. Okay. In fact, even without going to your school, I can give you a background of your students. They belong to Class C and Class D. Your students in San Roque belongs to Class C and Class D in terms of economic status. So it all follows na mababa ang kanilang household income or meron man dyan, isa, dalawa, tatlo, apat, mabibilang sa ating daliri sa kamay. Yung medyo kakaiba ang status. But we can give a generalization to the barangay San Roque. Opo. Okay. So ano ang intervening variables na dapat mong tingnan? Dahil ito ang klase ng mga mamamayan na nakatira sa San Roque, ano kaya ang pwedeng intervening variables or mediating variables? Hindi kaya ang titingnan mo ay, may oras ba ang mga magulang na ito na i-spend sa kanilang mga anak para turuan ang kanilang mga anak? So actually, one of the mediating variables is time of parents to spend to assist the child in their studies. Yes po. Isa yun, pero hindi itong generic na socioeconomic background or profile. Kasi alam na natin kung ano ang socioeconomic profile ng iyong mga
students even without conducting a survey. So hanapin mo kung ano pa. So siguro more focus ka doon sa behavior ng parents at saka sa pananaw ng parents. So kasi ang socio-economic profile established na 'to eh. Opo. Meaning given na ito ng ating mga mamamayan sa Calatrava because Calatrava is one of the top 5 poorest municipalities in Romblon, expected natin, lalo na sa Barangay San Roque, na ang mga magulang ay medyo angat-angat pa ng konti ang Balogo, di ba? At ang Central School. Pero itong mga remote barangays, siyempre ang expectation natin ay medyo Class C and Class D ang pagdating dun sa socio-economic profile. So ang titingnan mo, yung pag-uugali at practice sa pamamahay ng mga magulang. So kahit ba sila mababa ang pinag-aralan, pinahahalagahan ba nila ang edukasyon at sila ba ay nagbibigay ng oras sa kanilang mga anak para tutukan ito at tulungan. So yun, kasi ikakabit mo doon sa theory na education, the foundation of education is at home and the first school is at home. So doon mo ikakabit. So anong mga ginagawa, anong mga practices sa bahay na dapat i-improve o meron na nakakatulong sa academic performance in mathematics ng mga estudyante. Yun ang hanapin mo. Kasi itong iyong mediating variable sa ngayon, given na to eh. Punta ka lang sa munisipyo. Mayroon po actually, Doc, mayroon po akong record kasi sa kasalukuyan po ay nagre-revisit po ako ng history ng ng San Roque po. Ay binigyan po nila ako ng record, yung latest survey nila noong 2019 po. Yun nga. So meron na nga, given nga yan. So i-relate, ika-classify mo na lang yung iyong mga yung mga parents. Tapos ang aalamin mo, yun nga, ano ang mga ginagawa o practices sa bahay na nakakatulong para mapaganda ang performance ng mga bata. Yes po, yes po. So yun yung i-enumerate mo na mediating variables. Opo. Tapos sa background mo, doon mo na i-mention yung economic, socio-economic profile ng mga Kaya ang independent variables mo ay hindi socio-economic profile. Ano kaya? Behavior, more on behavior po ng more on behavior ng parents as well as ng mga bata rin po, Doc. Mag-ano po ako kung ano ang mas maganda po ilagay dito na independent variable. Sige, so siguro Hindi po ba, Doc, factors ito? Mga factors. tama. Tinutulungan ka na ni Doc Libs. So factors Opo. on what? Factors affecting po, Doc. Si Doc Mar daw, gustong mag-butt in. Sige po. Again, good morning, Ma'am B, Ma'am President. Actually, yung idea talaga ni Ma'am is contributory doon sa best practices. Kaya nga, kung papag-aralan natin yung mediating variable as mediator, so yung SE talaga is given na yan. Pwede namang i-direct natin na SE against academic performance. Pero ang gusto mo kasing pag-aralan na what are the mediating variables that simply mediates SE doon sa academic performance. And while jotting down notes, tama yung sinabi ni Ma'am na time of parents, belief ng parents, at of course, parental involvement. So, makukuha kasi natin ang beta computation ng SE against MB or mediating variable against academic performance. Tapos, i-multiply mo sila, that will be the output. Kaya SE and academic performance beta computation yon coefficient. Ikukumpara natin kung ginamitan nga siya ng mediating variables, mas mataas.
mas okay yung best practices. Kung mataas naman yung SA and academic performance sa paggamit ng dalawa, kasi i-multiply natin ng SA and MB times MB plus MB Plus. times academic performance. So, tama yung best practices. Ano ba yung mga best practices na which will be mediating the SA and academic performance? Follow up ko lang yung insusugan ko lang yung sinabi ni ma'am na okay. Okay, so Ma'am Ems, do you have Hindi ko na-capture ang presentation. Title defense ba ito? Kasi Yes po, naglalagyan title po. ako ng 840, dinideny ako, kaya hindi ko narinig ang Oh, ma'am, presentation dinideny ko kasi hindi ka pangalan mo. Yung account. Kanina nakatatlong attempt ako, kaya hindi ko maintindihan. By the way, however, yung na-approve narinig ko yung mga suggestions ni Press, which I found very significant and valuable for the researcher to forgo. So ang napili ay itong mediating variables between the socioeconomic profile and their performance of students in mathematics. Ito na po yung napili for him. Yes po. Okay. So, and I captured all the suggestions of Dr. Mani, our university president, and I subscribe to all her suggestions. And the advisor of Mr. Relox is Doc Mar. Wala pa po. Wala pa. Dalawa lang yan. It's either Mar. Kasi sila naman yung master. Okay. So sige, I also subscribe again. I subscribe to all the suggestions. Hindi ko na capture kung ano yung kanyang sinasabi sa ibang sa ibang title. Doc Liz, permission. Yes po. Itong kanyang bakit nag-i-echo? Opo nga, ma'am, nag-i-echo po ikaw. Okay. Sige. So, itong enumerated accommodating variable, yan yung socio-economic profile. Doon mo yan ilagay sa socio-economic profile. Tapos, ang mediating variable, parental involvement in studying children, time spent to assist child in specific subject area. Access to social media. Kasi maaring isa yung sa or isa din nakakatulong. So, two ways yun. Tapos, yung attitude ng bata, yung kanyang time spent to study at home, hindi lang sa school. Nag-allocate ba siya na mag-study siya sa bahay? At tapos, yung provision of an ambience or a favorable environment at home. Sa bahay ba? May space ba sila na nakaka-encourage sa kanila na mag-study, mag-aral, mag-ganon? So, yun yung mga mediating variables na sinasabi natin. Tapos siguro yung socio-economic profile, kasi nga given na yon, ano yung sinasabi kanina, iko-connect ko sana doon sa best practices na sinasabi ni Doc Mar. Best practices at home ba? Or you will end up discovering what are the best practices. Madodocument mo ngayon, lalabas ngayon, kung itong mga class C, class D pala ng mga magulang ay based on your data na, maaaring ito, may oras na ini-spend sa kanilang mga bahay. 70% of them spend time for their children to study. Kaya sa Calatrava pala ay marami ang nagiging valedictorian, salutatorian, pag nataga San Roque, pag lumipat na sila sa or high performance sa mathematics. Ganon. Isa sa pwede mong maging conclusion or generalization later on kung sinasabi yun ng data mo. So, maghanap ka pa ilan, kasi nga itong iyong, kung gusto mo pa rin ikabit sa socio-economic profile ang performance ng mga bata, may TV ba sa kanilang mga bahay at kontrolado ba o ano ang mga pinanonood na program, na nakaka-enhance ba to sa pagkatuto sa mathematics? Kasi maraming program ngayon ang tungkol sa math.
sa pag-encourage sa mga bata to love math and to easily learn math. So, sa akin, approve na yun na mathematics kasi yung iba, nagtaka ko, English at saka reading na yung iba eh. So, nagfo-focus tayo ngayon dito sa math. Acceptable. Ito ba talaga ang gusto mo? Dito ka ba talaga in love sa math? Opo, Doc. Okay. Sa katunayan nga po ay last October kasi ay parang failure ako doon kasi sa school po ay ako ang mathematics coordinator po. Okay, Ay okay. failure ako doon sa numeracy test na binigay ng division office po sa Okay. primary sa grade 1 to 3 dahil almost 78% ay failed din po. Okay. So, yun ang naging dahilan kaya naging inspirasyon mo para ito ang iyong i-pursue na study. Doc. Opo. Okay. So, mention that in your introduction. Para mas personal yung dating at yung justification, yung reason mo kung bakit ito ang iyong ipopursue. So, tama naman sa akin yung mediating variables pero hindi eh. Between socioeconomic profile, hindi nga eh. Palitan mo siguro yung socioeconomic profile. Mediating variables, hindi between. Mediating variables to what? Kasi hindi socioeconomic profile ang minimediate mo at academic performance, hindi. Wala kang magagawa kasi doon sa sa socioeconomic profile given na kasi yon eh. Anong gusto mong i-mediate? Mediating variables to Anong gusto mong anong point A, point B mo na gusto mong pag-asawahin o i-connect? yung actually po ay ang talagang gusto ko lang talaga may po dito sa research ko is yung para mag-improve po talaga ang academic performance dito sa mathematics po dahil from 2017 up to 2019 ang not result po talaga ay masyadong mababa yung sa school namin. Kaya medyo kahit doon po sa sinasabi ko na doon po sa sinasabi ng iba na by batch yung hindi po ako naniniwala doon kasi halo-halo po ang mga bata eh, iba-iba po ang performance. Correct. Yun po ang sinasabi sa amin pagkatapos kahit hindi rin po ako naniniwala doon sa na kahit simula umaga hanggang hapon mo i-review ay ganun pa rin ang naging resulta po eh. Kasi every magkakaroon po ng not 1 month before po nagka-conduct na po kami ng review beyond class po. Okay. Sandali ha. Sinusulat ko lang yung mga important. Ang target mo ay primary. Grades 1 to Lahat po 1 to 6 po. Ay, ang hirap nun. Primary lang ang focus mo because that's the foundation. You want to build the foundation. Ay, Sige, okay lang po, Doc, pag ang respondents ko ay hindi aabot ng 100. Hindi, ganito yon. Kahit 30 lang yan, kung ano ba ito? Whole population na. Full population at saka masinsinan. No? So, primary ang i-focus mo para kapag napanday ang pagkatuto sa primary as the foundation, hindi mahihirapan yan pagdating ng grade 4, grade 5, grade 6. So, pag sinabi natin primary, grade 1, grade 2, grade 3, ha? Yes po. Okay. So, ang magiging respondents mo dapat ay magulang. Kasi gusto mong alamin ang home environment. Tapos, teachers sa grades 1, 2, and 3. Okay. At sisilipin mo ang performance ng grades 1, 2, and 3 sa math. Okay. So ngayon, 3 yung iyong respondents. Tapos, ang iyong baseline data ay ang performance nila for the last 3 years sa math, doon sa NAT. Makukuha mo ba yon? Makukuha mo ba yon sa division Mayroon naman pong pino-forward na na data sa by school ang division office po pag nag-release na po ng result ang national. Okay. So ngayon, para lang hindi mawala sa akin yung ulitin ko lang ha. Ang respondents mo ay
parents, para alamin kung gaano sila, to what extent are they involved in the studies of their children. Home environment. Ano ang environment sa bahay na pwedeng maging sagabal o pwedeng maka-enhance sa pagkatuto ng bata. Okay. Tapos, sa bahay mo din makikita yung sibling support. Kung tinutulungan ba sila sa mga assignments, sa mga ganon. Okay. So yun ang gusto nating i-establish. Tapos ano pa yung intervening or mediating? Ang TV ba nila ay namamanage o puro telenovela ang pinanonood? Dapat part yun ng questionnaire mo or interview mo. Kasi ang gusto mo talagang i-establish ay home or parental involvement in the academic performance in mathematics. Paano nakakatulong ang bahay, ang home para ma-improve yung performance sa eskwelahan ng mga bata. Yun talaga ang hinahanap mo. So, part lang nung home yung socio-economic profile. Part, bahagi yon. Opo. Kaya doon sa iyong independent variable na sinasabi, yung mediating variables, ito dapat yung nasa baba ng iyong independent variables, descriptors, descriptions. So, pwedeng ang gawin mo ay parental, ang independent variable mo ay home or parental involvement or level of parental involvement to the academic performance. Ang mediating variable mo ay yung sinabi ko ng parental involvement in the study of their children, time spent to assist their children, access to social media, yun nga, yung TV, yung household chores. Baka naman ginapini-absent ang unga kay maani. Baka naman ginapina-absent ang unga kay ning nakakatuyog kay nagnunot sa pagpamunit. Di ba? Correct. Yun. So yun yung alamin mo. Yun yung mga mediating variables. Yan. Given, ang dinidiscover, ang ina-unleash natin dito, ang ina-uncover natin dito ay yung bahay, hindi pa si teacher. Opo. Hindi si teacher ang ina-uncover natin dito kasi taking for granted na ginagawa ni teacher lahat ng magagawa niya sa school. Ang ina-uncover natin dito ay ang practices sa bahay. So you will be able to come up with the best practices na sinasabi ni Doc Mark kanina in the home that enhances academic performance in mathematics. Opo. Salamat po. So clear? Clear na? Opo. Salamat po. Okay. Okay ka na, Sir Relox? Rolex Opo, Pambe. So, ma'am, nakalimutan ko pala kanina din sa natin kaunang presenter. Sino maging advisor nito pala? Ano nga yung sa kanya? Matt? Hindi po, MEM po to siya, pero ito yung ito nakapokus sa math po. MEM po ang kanya, kurso. Kayo, hindi ko alam kung sino ang major, ma'am. Bakit MEM tapos naka-focus sa math? Pag MEM dapat ang flow ng research ay management, educational management. Ay, math major siya. Sa math dapat 'yan kung kung mathematics ang kanyang thesis. Dapat nakakategorize siya sa management. Parang related din. BSN major. Ay, wala naman yan. Masters. Meron tayong MAED Mathematics. Meron po. Ang sagot ko na doon ay kasi MEM siya eh. Okay. Opo. Dapat correct natin na ang ngayon ay dapat ay special sunod na Opo. Bakit parang hindi clear ang ano mo, ma'am? Oo, Ang nag-i-echo audio. kay- Nag-i-echo tapos nagka-cut. Oo. ako. Opo. Opo.
Ewan ko bakit na. Baka may naka-open dyan na gadget, ma'am, cellphone, malapit dyan sa ano mo. Kasi Wala. ang Google Meet, wala naman. Wala dito ang cellphone ko na sa room. Baka meron dito. Sige. Ang advisor ni Rodante Relox ay sino po ang ano? Dalawa lang naman silang mathematics dito. Ako I suggest, chat sa akin si Doc Mar, gusto daw ni Doc Mar kunin eh. Kay Doc Mar. Ako ba Tapos talaga to? bibilangin mo, Doc, ilan na ba ang hawak ng isang advisee? Kasi baka naman ma-overload siya tapos hindi matutukan yung ano, ilan na. Di ba we have agreed na ilan ang advisee dapat ang I think hawak? wala pa ako to. Wala pa. Okay, sige. Sige, Okay. sige. Yung kanina kay Baka Doc ibang Libo-on. uso ni Sir Rodante. Hindi, yung kanina na first. Mas din yun. Okay, Ma'am Tadya. So, kwan din yun about mathematics edo. So, kung ako doon kay Ma'am Tadya, kung okay sa chairman, I suggest kay Dr. Vivas sa Sibuyan. More inclined sa mga research perspective kasi ma'am, parang ganito yon. With regards sa mathematics in relation to management, know-how kami dyan, Doc Mar talaga yan. With regards to mathematics education related, doon talaga ako kay Doc Bibas. Kung purely and applied math, forte ko yon. Parang ganun siya ma'am. Sige, okay. Approve. Basta ano nga, mabibigyan niya ng time. Opo. Go. So, Doc, with that, Sir Rodante, congratulations in joining our title defense. Your advisor will be Doc Mar. So, the panel members is expecting for the incorporation of all the suggestions and recommendations. Also, the panel members is expecting for your proposal defense maybe sometime in January. So with that, congratulations. Thank you, Doc. Thank you po sa inyong lahat po ng mga panel. Doc Mane, thank you po. Doc Sir Doc Mar, thank you. Nagpakita na talaga si Doc Mar kasi siya na yung advisor. So you have to work closely with your advisor and capture all the suggestions given by our chair lady. Opo. Thank you po. Thank you. Permission to leave. Proceed. Pwede na po mag-leave. Opo. Thank you po. Okay. Next.